Okay. Maulan, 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 maulan. Happy rainy Thursday night. Okay. Maulan sa Metro Manila. Uh everybody uh be safe sa biyahe, lalo na yung mga nasa biyahe ngayon. Um uh, maulan dito ngayon eh, sa may bagyo dito sa Pinas. Okay. Ang title ng uh, topic na to, yung session na to, paano mabawasan ang pagiging maramdamin o yung yung offense no yung na offend ka na sobra kang oh. feeling mo maybe overly sensitive ka uh, na may personal ka lalo na pag merong sinabing negative about you and parang masyado mong nate negatively parang masyado mong masyado kang dadown masyado kang naapektuhan, masyado kang nagniniga. even if what was said to you is true o minsan nga not so, true pa nga eh. Uh, true or not true? True or not true? Uh, ah, kasi pareho minsan hindi naman totoo pero ba, eh. pero sobra ka naapekt. Sobra ka hindi makatulog, di ba? Parang may ganun ganun yan? Tama, tama. Ah. <laughs> so 'yan ang topic natin ngayon. Kasi ang Pilipino ay we have we have some stories that show na yung culture natin, we are very masayahin na culture. Mm -hmm. We're very fun to be around. Mm. Yun nga lang pag na-offend Or pag na-hurt, may tendency na masyadong lumalak yung emotion, yung negative emotions. Okay, Ayan, so, ang daming, so ang we'll start with yan. the story. So meron akong, <laughs> di ba kinakwento ko kay Maricar? parang di ba meron akong friend na recently tinanong ko siya, oh, sabi ko, oh, kumusta? Ano nang same work? Sabi niya, no, dito na ako sa, lumipat ako sa, hindi ko <laughs> na sabihin yung company, basta malaki yung company. So, sabi ko, anong trabaho mo? Eh di ba ano yan, malaking kumpanya about, anyway, malaking kumpanya talaga, kilalang kilala yung company. So, sabi niya, yun hey, naman, ang hawa ko dito parang computer, something about IT. Hmm. Tapos sabi ko, um, uh, sa kay friend ko, parang, oh so kumusta? How do you find it? Sabi niya, chart bara ang ang department na lagi kong kausap, puro foreigner. So sabi ko, anong klasing uh, foreigner ang meron uh, anong, dyan? Anong race? Anong race? Uh, uh, sabi niya, sabi niya pinakamarami Australiano, uh, mga Australians. Uh, pute. Puti. Uh, uh -huh. Tapos uh, meron ding I think if I'm not mistaken, German o oh something. Tapos uh -huh. So parang Caucasian descent. Uh Oo. -oh. So iba-ibang lahi, no? Okay. Kasi ito siya, Pinoy, Pinoy. Uh -oh. mm. uh, LGBT 'yun yung kaibigan ko, okay, LGBT nalalaki. Mm. Okay. So anyway, uh nung dulo uh, bago niya ako hinatid uh, bago niya ako binaba mm. sabi niya alam mo itong ligko lang sobra akong na na-shock oh. parang sabi ko oh, bakit ka na shock mo 'yan kasi daw yung trabaho niya kinompronta siya ng mga expat yung mga foreigner yung mga foreigner niyang na empleyado mm. di ba may expat doon tapos sabi ko uh, ano yung sinabi sa yo sabi doon isang Singaporean sa kanya Singaporean sabi niya oh, you, what you did so stupid ganon so so sobra daw siyang I mean, parang ganon yung words literal ganon yung words what, what you did yung so ginawa stupid. mo is so stupid parang mm -hmm. ganon tapos di sobra daw siyang nanginginig na daw. talaga ayaw daw niya ipakita na sobra na siyang no offense <laughs> uh, tapos sabi niya sa akin chart alam mo na weirdohan ako pagkatapos ng meeting na yun na sinabi niyang what I yung performance ko sa isang project it's stupid daw yung ginawa ko niyaya niya ako mag lunch na parang wala yung ay kakain tayo ng lunch uh, tapos siya yung emotions doon niya <laughs> hindi daw niya kaya parang bakit? Parang, ay, ako ba hate niyo ako? Uh, parang, parang parang da parang hindi kita hindi kita after calling me stupid Stup you want to have lunch with me ah, Para parang gano parang ganoon yung pakiramdam niya okay ah. kaya lang pero sabi niya pero chart ano eh parang yung kausap niya wala na wala talaga mega wala. wala kumbaga sinabi ah. yung hindi naman tinawag na siya yung stupid Ay. sabi yung ginawa mo sa Ay, isang parang pinagagawa, it's mm. stupid, mm. parang gano'n. Pero hindi, hindi naman siya tinawag na stupid. So, hindi in yung persona. Yeah. Pero yung pakiramdam niya is, ayoko makikain sa'yo. Itong, pagkatapos mo ko i-criticize, ihayayain mo ko kumain. Yeah. O, ngayon, ha, makinig yung mga hindi pa -abroad, okay? yeah. nag abroad okay? Pag nag-abroad kayo, pansinin nyo dito sa RM yung mga taga-Europe, taga, -Europe, taga Uh, Middle East, America, Canada. Okay. Singapore. Ah. <laughs> pag, pag pinakinggan nyo yung matagal na nagtatrabaho na foreigner yung boss, ha? Foreigner. They will always tell you, RM, after ilang years ko dito sa overseas, yeah. I now realize, sa nung una ko dito, parang nasasak ako na, ay, ba't ganun? Ba ganun ba Napaka-diretsyo nila hmm. magsalita, napaka-ano. O kaya lang later on they realize na ah ang Pinoy pala overly sensitive. 'Di ba? Yep. Pinoy na Pinoy ang nagsasabi nito ah hindi foreigner ah. Yep. O bakit? Kasi na-realize nare nila ah, sa ibang bansa pag sinabihan ka ng hindi maganda about your work, mm. merong boundary yun. Boundary. Boundary. As, ano, yung, ano yung boundary? May boundary yung professional, trabaho mo yeah. pero yung personal walang affect yeah. hindi na-affect na maapektuhan na mm. so stupid yung ginawa mo mm -hmm. work work mm -hmm. yung Singaporean may boundary uh -huh. may boundary uh -huh. uh, ngayon pag may boundary sa personal uy kain tayo after uh -huh. kasi eh, hindi na kayo work hindi na kayo work, work so... yes naka-personal na eh naka-personal uh -huh. na siya so yung ibang lahi daw merong boundary yung emosyon. Meaning, yung professional criticism, hindi yun apektado yung personal. Hmm. O, ngayon, ang Pinoy, ano? Pag-criticize pag, pag mo yan, <laughs> ang pakiramdam ng Pinoy, damay pati personal. Kasi walang nagtuturo ng boundary lines ng professional yeah. tsaka ng personal. Yeah. So kahit na ito lang naman ang inatake ng boss mo, itong part lang, sa, abawa, trabaho mo, bawa, uh, abawa, yung pagkatao mo, 1,000 1,000 packets. Boy. Oh. Uh, yung inatak lang naman ng boss mo, uy, stupid yung ginawa mo, ito lang naman, uh. isang packet lang naman yun oh. eh. Ang pakiramdam ng Pinoy, parang yung buong pagkatao parang ko, parang hate mo na siya. Hindi mo na ako gusto, parang stupid na ako, parang whatever, yun oh, ang pakiramdam niya. When you niya. say, when you tell a, a Pinoy, yung usual Pinoy, ah, pag sinabi mo sa kanya na ang pangit talaga ng trabaho mo, ang pangit ng ginawa mo, ano ba gumawa ka ng parol? Apaka pangit nitong parol na to. Feeling niya, Pin yung buong pagkatao niya, mm -hmm. pangit. Okay. Ito <laughs> ah, so support ha, namin ng isa pang kwento. Ito talaga na-shock ako. Uh, many years ago, napunta ako dyan sa North America. Hindi ko sasabihin kung anong area kasi baka malaman kasi nandun yung mga, nandun ako sa Pinoy community. Mm -hmm. So sa Pinoy community doon sa North America, meron isang CEO, yung pinaka-presidente. Tapos kinakausap ko siya habang kumakain kami. Sabi ko, sir, uh, kumusta dito, dito sa North America? Sabi niya, alam mo, charge masaya naman ang Pinoy, di ba? Kasi Pinoy's are Pinoy's, di ba? Anywhere you go, may Pinoy. Masaya talaga. Masaya talaga. Pero sabi niya, uh, can I tell you, bago ako kinuha dito sa Pinoy community na maging presidente, isa akong expat na ibig sabihin dinala siya, Pinoy siya, magaling siya dito. Dinala siya ng Procter and Gamble or Unilever sa ibang bansa, uh -huh. Germany ata or France, parang gano'n. So sabi niya, charged mga over 10 years doon ako sa doon ako sa nagtrabaho, no? Mm. Ang kasama ko, French, Indian, German, uh in uh, sinabi ko na Indian, no? Uh -huh. Parang gano'n. So sabi niya, doon sa amin after ng isang project after mm -hmm. ng isang project nila doon sa uh, Unilever at OPNG uh. parang pwede mag-discussion tapos very straight daw talaga pag pangit daw talaga ginawa mo sasabihin okay. sa'yo straight parang okay. alam mo hindi maganda yung ginawa mo parang gito yung work mo ito hindi pwede mo improve to mag -ganan. pwede mag mag criticisms no afternoon sabi niya kakain kaming lahat walang personalan o, ngayon sabi niya dito sa North America, akong presidente ng Pinoy community. Nako, eto na. Sabi niya, ang Pinoy ibang iba. Sabi ko, ano yung, sir, ano yung ibang iba? Sabi niya, dito, example, may ikokorek ako sa empleyado kong Pinoy. Pag, pag umpisa pa lang daw ng correction, asa ka raw na, hindi na yan makikain sa'yo, may tampo na yan. Tahimik siya sa harap mo, sa likod kanya titirahin. Wow. Maghahanap ng kakampi. Maghahanap yung kakampi. Ichi-chismis na pinahiya mo daw siya. Blah, blah, blah. Yun na. So sabi niya, so ito yung line na hindi ko makalimutan. Sabi ng presidente, sabi niya, dito, bago pa ang Pinoy makasolve ng problem, ang dami mong dadaanan na sama ng loob. Emosyon. Emosyon. Ang dami mong dadaanan na emosyon bago ka makasolve ng problem. For example, uh, maganda ganon, maganda yeah. si ni ano Ana Lourdes, usual Pinoy, when you tell them na hindi maayos ang work mo, they will think ay ang yabang, so work mo lang maayos. Sige, ikaw na magaling. Mm. <laughs> Oo. Okay, so Kita mo, sabi nung ito, Pinoy ito ha, Pinoy president sa North America, sabi niya, mm. masaya ang Pinoy pero mahirap din katrabaho kasi pin, na me-personal yung, yung as a boss hindi ko na ngayon ma-solve yung problem kasi kung ibang lahi, sabihin mo agad yung problema tapos pwede kayo kumain. I think sobrang Tama? gifted oh. Sobrang gifted ng Pinoy kasi sa fun. fun I think uh, that's really our God-given gift uh, as a culture as a people. Ang galing-galing natin sa fun, positivity, mga lahat ng masaya. Ang galing-galing naturally ng Pinoy. Pero hmm. ang kabaliktad nun, 'di ba? Parang double-edged blade nun hindi tayo masyado magaling in dealing with negative things. Uh -huh. Yung mga malalalim, di ba? Usually, pag may problema ang Pinoy, anong gagawin? Either maglalabas ng sama ng loob, tatalak, or iinom. O, oh, mo na, huwag mo na isipin yan. Parang ganun. Basta, hindi masyado napapag-usapan yung mga madidili, madidili, mabibigat na bagay. Hindi tayo ganun ka-natural dun sa area na yun. Oh, tsaka, tsaka we take it we take it too deep. Ang layo-layo na, ah. parang parang eto lang naman yung correction sa professional, sa work. Tapos, yung pakiramdam natin, yung buong pagkatao natin, parang niyurak, parang ganon. So, ang tips namin, paano mababawasan ang pagiging maramdamin? Mm -hmm. It's to realize na mag ka. Yeah, Example, yeah, totally. kapag nakikipag-away yung asawa mo sa'yo, boss mo sa'yo, they're, they're not they're not attacking you as a person. Ngayon, pag inattack as a person, ibang usapan yon. Example, bobo. Ay, iba yon, Kasi mm -hmm. personal lang. Parang ganon. Pero pag sinabi, uy, alam mo, ang stupid ng ginawa mo, huwag mong personal yon, Kasi oh, ina-attack oh. lang niya yung pocket lang na ginawa mong hindi maganda. Lalo na pagtrabaho. Lalo na pagtrabaho. Kaya, ang gaganda ng OFW yeah. because they write to RM and say, o, hindi na ako maramdaming ngayon kasi 10 years na ako sa Europe. Kasi I realized, ako palang may problema na Pinoy. Ako yung overly emotional. Mm -hmm. o. Yung mga boss ko, European, pag nagsalita sila, wala nang paligoy-ligoy, walang chismis, wala. Yeah. Pag may mali ka, straight pack, ito yung mali mo. Tanggapin mo. Pag, tina pag tinanggap mo, o kain tayo after. Wala naman, wala naman personalan eh. So, nag-a-adjust yung Pinoy. Natututo sila ngayon na, ah, hindi ko naman pala kailangan personalin. Kasi nga, yun lang naman ang tinitira, yung paket lang na yun. Packet, i-compartmentalize mo, paket lang siya. O, ngayon, sa mga over, sa mga religious ha, tingnan example. Uh, di ba, pag may kasalanan ka, kay, pag may kasalanan tayo kay God, nagtatago tayo. Bakit? Kasi feeling natin, ah, ginawa ko, I, I'm a sinner. Masama yung ginawa ko. Ah, lalayo na ako sa church. So pag nagtanong sa'yo, alam mo, alika, ano tayo, mag, Mukhang kailangan mo si God kasi droga ka na, sugal, wala kang control, baba era. Hindi ayaw ko si God kasi feeling mo masama ka. So gumawa ka ng mali kay God, pinipersonal mo, feeling mo ayaw ka ni God. Pero that's not true. Ayaw ni God yung ginagawa nating katarantaduhan hindi na hindi maganda. O, tama? Ayaw niya yung pocket lang na yon yung compartment lang na yon Pero si God, mahal na mahal ka pa rin, kabuuan. Tama? Yeah. So same thing, kahit gawin mong religious o hindi. compart Same principle. Same principle oh. Parang tirahin mo yung yung compartment lang. Mm. Pero 'wag mong paniwalaan yung emotions natin na ah, pag tinira ako doon sa compartment, mm. kasi bibigyan ka ng feelings na parang buo eh, parang ay, yung buong pagkatao. Kaya you don't want to eat with them. Ayaw mo makikain sa kanila. Kasi nga feeling mo, ay, ayaw kita, parang sinaktan mo ako, gano'n. Eh, constructed naman yung criticism. Tama? Yung Lalo sa trabaho. Yung oh. Kasama yung ibang co-worker mo. Alam naman nila na sablay rin yung ginawa mo. Tama? Mm. Oh. Kaya lang, dare na may personal ang Pinoy. O, oh, ganun na. Uy, kain tayo sa labas after nitong meeting. Okay. Ah, hindi. Busog na ako. Di ba yung gaganti ka ngayon kasi na-hurt ka, na-feeling mo, pine-personal ka, ayaw ka nila, tingin nila sa'yo. So, hala kung saan-saan mo na dinala. Oh. Pero, pagdating pag sa ibang lahi, wala naman. Walang parang, wala siya. Parang, parang feeling ng maraming Pinoy, if they get criticized, parang nagmamataas yung nangki-criticize sa kanila. Mm. Parang feeling nila, ah, you're criticizing me because you think you're better you're a better person than me. Eh, hindi naman ganon. Yung kinikriticize, usually, yung tao na nangki-criticize, lalo na kung if it's a boss, gusto lang naman niya ma-improve yung work mo eh. Mm. It's not something Correct. personal. Correct. Ito sabi ni uh, Bombon. Mm. true. Kaya nga marami hindi lahat no. Ah, uh, minsan dina katapos ng kontrata uh -oh. ng OFW ah. dahil sa overly sensitive. Alam mo, it, it is sad ah, it is sad. Mm. But ito totoo to, ah. maraming nagsasabi sa amin na Pinoy abroad, uh oo. -oh. Nagugulat ako. Ah. Alam mo ba sinasabi? RM, kung gagawa ako ng negosyo dito sa abroad, mas gusto ko hindi Pinoy ang empleyado. Yeah. They say that alam mo, totoo yan. Alam mo, ask your friends. Uh -oh. Ask nyo yung mga OFW na nasa ibang bansa, gusto mo ba Pinoy ang katrabaho mo? Or ibang lahi? They will say, marami sa kanila, ibang gusto lahe. ko ng ibang lahi. Bakit? Kasi hindi namin personal. Uh, para bang pag may problema, ito yung malima, ah, ganun ba? Okay, sige, kain tayo together. So they solve the problem agad. Ang Pinoy, bago po ma-solve yung problem, naninira pa. Gagante yon yung silent treatment, tapos i-chismis ka sa iba, sa harap mo, parang okay siya, pero sa likod, hurt na siya. Chichismisan ka na, sisiraan ka na. So, yung CEO ng Pinoy dun sa North America, sinasabi lang niya, nakakapagod pag Pinoy. May no? ano, may isa parang managerial position na siya sa puti rin na bansa, Caucasian din na bansa pag ayaw na ayaw niya pag nag-absent yung Pinoy niya na co-worker. Kasi usually, may, pag may personal problems, nag-absent yung Pinoy co-worker. Pero pag mga puti or ibang lahi, kahit ano mangyari, nasa ko na sa buhay nila, pumapasok pa rin. Nag-absent lang pag mm. ano talaga, pag hindi na talaga kaya. Pero it's usually the Pinoy pag may nararamdaman, mm. nagsasakit-sakitan kasi hindi nila feel so mas emotional worker si Pinoy kaya hindi rin niya masyado type alam mo tama yung sinasabi ni Ana not all Filipinos, of naman. course pati naman pati naman ibang lahi may mga hindi rin okay pero on the general pansin ninyo, totoo yan totoo yan it's very true okay Lali uh na, Filipinos working here oo oh, parang dami oh, oh. sila so kita mo ha so yung Filipino na nasa North America na president 'no oh, diba? parang hirap na hirap siya sa Pinoy compared sa expat mga foreigners mm -hmm na 10 years siya dun sa multinational company bakit kasi sa amin walang personalan pag may criticism solve the problem agad actually uh, oh ganun. gusto niyo ng local example di ba? Uh, there's somebody that we really admire Ano siya minsan talagang boss na boss na siya ngayon eh kasi ginapang niya talaga yung posisyon niya he started from very very low tas ngayon isa siya sa mga top executives talagang nananadya siya ha na magsabi ng criticism nam na harsh hindi well hindi like super harsh pero very straight yung walang sugar coating na alam mo napaka pangit talaga ng atus minsan mataas yung boses lalo na pag paulit-ulit mm. ginagawa niya to minsan kasi kailangan niya i-screen yung mga tao, tayo, mga tao. Ah. he will not promote the person mm. kung alam niya sobrang maramdamin yung konting pagalit lang magigive mm. up na next week magre-resign niya so nagiging tool din siya tama tama actually based sa story mo i remember may isang uh, may isang top level na friend tayo sabi niya sabi sabi natin di ba bakit paano ka namili ng kanang kamay sabi niya eh actually yung pinili kong kanang kamay sabi nung kaibigan namin may may mga ilang pwede no na na ilang pinagpipilian ah. Sabi niya, alam mo itong isa, kaya lang sobra siyang maramdamin. Kung siya maging presidente, masyado siyang emotional, oh. hindi maganda para sa kumpanya. Yeah. Let let us repeata, hindi niya pinili yung isa na pwede maging presidente because sabi niya chard, hindi maganda sa presidente ng isang korporasyon, isang malaking negosyo mm -hmm. na emotional masyado yung presidente. Mm -hmm. Hindi maganda tingnan nyo ha, ah, yung mga kaibigan yung uh, magagaling magnegosyante, ano yan yung sobrang ano yan, sobrang pragmatic yan kahit kahit nagwawala na o nahihirapan na yung mga tao, siya ang linaw-linaw pa ng utak niya, parang ganon. So very very dangerous yan. If you're very emotional at hindi wala kang boundary sa professional tsaka personal. Pwede ako i-criticize ni boss, pero makikikain ako after kasi may boundary line naman. Hindi naman niya ako tinitira personally. Pag, mm. pag hindi ka educated na gano'n, mamemersonal ka. Bawat criticism nila, kikimkimin mo yon as an offense. Hindi mo sasabihin sa harap nila, tapos pag nakatalikod, dun mo sila titirain. Alam mo, maghaharap ka ng, alam mo, si boss, ganyan, ganyan. Tapos hindi ka sasama kumain, uh, may tampo ka na, may silent treatment ka na, medyo hindi ka na, malam, uh, hindi ka na warm, hindi ka na alam, parang gano'n. Not for ano, I, I mean, we have, lalo na ako, I have all due respect for the entertainment industry, kung saan ako nanggaling. I mean, ang dami kong work experience doon, pero yon yung industriya na yun, very, ano sila, pag magbigay ng, kung magsasabi sila ng criticism, napakadaming sugar coating, lalo na sa actor. So, I feel like it doesn't really help. Kasi nung lumipat naman ako, naging, nung naglumipat ako from being an actor, nmasinag na negosyo ko sobra siyang ibang world mas diretso ang negosyante mas no nonsense mas walang sugar coating so parang hindi siya magandang preparation for me i mean i love the showbiz industry pero ang ganda rin ng natutunan sa natutunan ko in terms of Uh, working with mga negosyante kasi ibang-iba talaga sila yes. pagdating sa business. Uh, mga ne uh, negosyante iba talaga. Uh, Meron talaga, I mean I'm strong in acting pero ang dami rin lumabas na weaknesses ko when it comes to negosyo. I had a lot to learn. And yung pagkakaturo sa akin hindi siya parang showbiz. Walang walang softness. And I think that really helped me, that helped me become uh, tougher, that helped me speak more. So, okay siya. Hindi maganda yung puro malambot lang lagi. Uh, hindi kasi nga, tinan if you're too emotional, hmm. how can you solve a problem? Ang dami pang dadaanin na emotional yeah. baggage. Yeah. Kaya nga sinasabi nung Pinoy, yung Pinoy si President sa North America, bakit mas madali ka pag expat? Kasi ang expat, wala siyang emotional baggage eh. Pag criticize mo, ah, ganun ba yung maliko? Tara, solve natin. Uh -huh. O, di tapos na. Uh -huh. Yung Pinoy, bago mo isolve yung problem, meron pang emotional damage dun sa pinersonal nung tao. So, it takes a longer time to fix the problem. O, ngayon, sabi ni Ma'am CJ, I work abroad but Pinoy's are masipag. Mas masipag ang Pinoy and reliable. Alam mo, alam mo, Ma'am, that is actually true. Bakit? Sabi ng mga OFWs, yung mga pit, mga puti, yung mga ibang lahi, kapag ano lang yung job scope, uh, okay. yun lang. Tama, mm -hmm. ang Pinoy, they go way beyond what is required dun sa job description. Tama? So in this ang angle, we agree with you na masipag talaga ang Pinoy, ay, oh, kaya nga grabe ang OFW's, oh, 'di ba? O kaya three lang. Jobs, three jobs. Mapapansin mo rin, actually mga OFW's nga uh dun nga nila nare realize na ay ang overly emotional pala natin kasi nga na-expose ka na dun sa kultura ng iba, 'di ba? Na hindi na may personal o, Ngayon, Masipag, yes, reliable, yes, but kapag nakahanap ka rin ng Pinoy or any uh, na parang yan nga cannot take the your criticism as a boss or coworker or whatever, mm -hmm. o di mahirapan ka, na hindi ka mahirapan as much kapag ibang lahi, sinasabi rin nila is because mas madaling sabihin nyo na pag criticize mo yung ibang lahi o tara ka tayo okay lang mm. kasi nga hindi nila dinadala sa personal yung professional na pinag awayan nyo paket lang siya paket yung pinoy paket yung tinira professional yung personal oh, buo, oh, buo oh. binubuo mo yung pakiramdam oh. hindi yan yeah. hindi yan makakatulong i think nag-branch uh, din to na sa work, oo naman, dapat talaga i-practice ng ano, Pinoyans very, very important. Pero pati rin sa personal, I think ito din yung isang dahilan kung bakit nahihirapan yung mga, lalo na yung mga lalaki. If they want to say something about their wives na mm -hmm. meron siyang valid criticism, parang marami rin kaming husbands na meron silang gustong sabihin sa wife nila na gusto nila na baguhin sana. Hindi nila masabi kasi yung wife mag-ano siya, eh bakit eh, bakit gusto mo baguhin niya? You should love me for the Who I am. Man. Kaya, kaya kita mo ha, pag, pag nakikipag-away, let's say, mag-asawa or magkatrabaho, hindi talaga nakakatulong. Kaya yung nilabas namin before na, attack the idea. Hmm. Bawa, hindi ka agree dun sa pocket idea nung kasama mo o asawa mo. I-attack mo lang yung idea. But don't attack the person. So example, alam mo, stupid yung ginawa mo eh. Hmm. Tama? Inattack niya yung, yung performance. I am not stupid. O, hindi ko sinasabing stupid but... ka. O, ngayon, if may mali yung staff mo, mm. tapos ang tanga-tanga-tanga mo, tanga, tanga mo Tama talaga. odi Ay, Ayun. na. Uh -huh. Pag ganun na yung criticism mo as a boss, yung mali niya na pocket, binuumo yan ngayon. Tama? O, di magagalit talaga yung ilalim mo. Uh -huh. Ngayon, what if yung nasa taas, yung nagko-correct, pinakit niya talaga pinakit mm. oo oh, alam mo hindi ka stupid ang talino mo nga eh pero yung ginawa mo ngayon medyo stupid eh yung nakareceive, pinersonal. personal ha ano o paano na eh mahirap oh mahirap uh -huh. oh yun nga so again at pwede tayo mag-disagree actually yung pagka uh, ano ko lang uh, yung pagkakasabi mo it's actually quite nice pa eh yung we medyo stupid naman yung ginawa mo There no, are voices no, no. that will really say That's that idea is so stupid. What you did is so stupid. Tsaka ito yun eh uh, pag, pag, pag pag medyo kindergarten pa tayo makipagdebate. Uh -oh. Parang everything is just one angle. Para para kumbaga parang one dimensional lang. One uh -huh. dimensional lang. Uh -huh. 'Di ba? So nangyayari pag one dimensional yung criticism uh -huh. o yung offense, para bang ah dapat isa ang tama. Kabila, mali. Uh -uh. Di ba gano'n? As a whole. As a whole. Uh -huh. oh. Ngayon, pag tumatanda tayo, we real, we, we all realize, ang dami palang angulo. Hmm. Tama? So, pwede pala hmm. na hindi isang tama, isang mali. Yeah. Pwedeng, tama ako, pero may mali rin. Siya yung kabila rin, may tama rin naman siya dun sa ibang angulo. Eh. Parang gano'n. Uh -huh. So, you have to attack them per pocket per packet, wag mo siyang buuhin kasi pag binuo mo, wala na. Di ba? Parang, eh, ang tanga mo yan, tanga mo talaga kasi, di ba gano'n? O, oh, di wala na. Wala, wala, ano pang pwedeng i-discuss? Uh -huh. Wala na. Tsaka, people will feel that they can't be honest with you. So, example ha. I'll give you an example ha. Ito, ito, marami tong mali usually mga women pero pinapalampas ng kultura natin. Example ha. May isang online na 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 couple I think. Tapos They love each other sobra. Okay. They love each other. Okay. Tapos nagsalita yung babae one day doon sa lalaki. Alam mo I feel as a stay home mom. Parang wala akong kwenta. 'Di diba, ah, ba? Diba, 'Di ba uh -huh. 'di ba emotions niya? Emotions oh, niya. Feeling niya wala siyang kwenta. Feeling ni babae. Okay. Again, ha, ito ha, emotional na so. Ay ano eh, uh, feeling ko wala akong kwenta na Nasayang, ay a career woman pa na. Tapos, na, feeling ko parang wala akong kwenta dito career, sa bahay. Oh, oh. Career woman ako dati, ngayon stay-at-home stay mother ako. Uh, mother ako of oh. uh, two or three kids. Okay. So, yung lalaki, nagpost ngayon publicly na, No, I love you, geto, geto, geto. Tapos, di ba tinawagan tayo ng isang kaibigan natin na, Uy, tingnan mo, kinawawa yung girl. Di ba ganon? Uh. Oh, so, ngayon, yung buong social media, parang deremonize yung husband. Ayun, yung husband, yung intention ng husband is to defend the wife. Yes. But the mama. way he said it is parang, hindi, okay lang na stay at home, mom ka. Uh, You're fine like that. Oo, uh, uh, parang gano'n. My achievements are your achievements. Oo, uh, your hindi achievements. Hindi mo na kailangan mag-work. Uh, Yun ang pagkakasabi ng guy. Oo, uh, tapos, parang nagalit yung social media dun sa, lala sa lalaki. So ngayon, si babae, na-realize niya, ay, sandali lang. Nagsalita siya ulit na Alam mo naman it's my time of the month, yung mga ganun. Alam mo naman time mga girls. Time mga girls, di ba? So uh -huh. So as much as parang pinagalitan yung asawa mo, uh -huh. tama? Uh -huh. Pero it's your you started it. You started it, you started it, wala kang masamang intention yeah, uh -huh. as a woman. Yes, yes. Pero dahil masyado kang overly emotional Dinescribe mo ngayon yung alam mo feeling ko wala akong kwentang wala wala akong kwenta mm. which is not true kasi nung dinefend niya yung asawa niya mm -mm, mm -mm. I am so lucky to have my husband mm -mm. Tama mm -mm. so hindi totoo so hindi accurate uh, yung sinabi mo nung umpisa kaya lang nung nagalit na yung tao sa asawa mo saka ka nag saka nag backtrack ngayon na ay kasi emotional lang ako that day uh -uh. O sino nagcreate nung the emotions of that day exactly the Oh, so okay. ibig sabihin yung babae din ang partially may kasalanan hindi niya sinasadya na because you're too emotional nag nagsalita ka ng parang feeling ko wala akong kwenta o di tinira ngayon yung asawa mo ngayon tinira naman asawa mo nag backtrack ka ngayon ay alam mo may monthly period ako nun understand me understand me yeah. how can the people understand e eh, nagsalita ka na ng parang I mean they can understand but there will be consequences. Yes, for what exactly. Said. Ah, exactly. People can understand you pero 'yun lang pag may backlash eh harapin mo din yung backlash. Mm. So, yung mga women or, or even men no, if minsan hindi ka maka ng criticism ng maayos, yung yung eh bawa yung criticism ganito lang. Mm. Eh yung emotion mo talagang lampas-lampas yeah. na, 'di ba? Yeah. Oh. Oh, saan nangyayari? You're creating now yung hindi na kailangan. Example, uh, yung Singaporean boss. Oh. Uy, stupid yung ginawa mo. Hindi oh, tapos na yung meeting. Tara, kain tayo. Oh. Wala naman siyang sama ng loob sa'yo eh. Oh. Pero yung yung friend ko, parang ang bigat-bigat pa rin ang pakiramdam niya, di ba? Oh, o kasi um, nga, they were not taught Yes. To compartmentalize. Oo. Hindi, hindi kinocompartamentalize. Mm -hmm. Walang boundaries. So, kita mo ha? Boundaries lahat. Wala na ngang boundaries ang Pinoy sa financial. Yeah. Wala rin tayong boundaries yeah. sa emotions. Pagdating sa offense, mm. sa criticism sa trabaho, wala tayong boundary ng ito, trabaho lang criticize ako, eto personal. Yep. Hindi hindi naman kasali yung personal. Or, parang gano'n. even if personal yung criticism, hindi pa rin yan. Pag kiniticize ka personally, it doesn't mean yung buong pagkatao mo pangit na. Parang yun din yung kailangan din I think in relationships sa mga Pinoy. Parang friends can't criticize other friends without tampuhan. Kasi parang nilalakat nila agad. Hmm. Para kung meron, ka, kung meron lang akong ayaw sa ugali mo, itong small part lang, hindi ko type. Parang matatakot ako sabihin sa iyo kasi baka isipin mo na hate ko yung buong pagkatao. Yes, pagkatao correct. mo. Eh hindi naman. Kaya kaya pwede mong sabihin, alam mo, alam mo ikaw mali ka rito kasi like like sorry ah, wag na tayo mag-mention ng details but ang dami namin, dami nating kinounsel recently na sa ng loob na wala naman. Tama? Nandun ka, di Oh, nandun ka, di ba? Oh. Yes, yes. Di ba minsan yung mga tao, parang di, ko kasi, pakiramdam ko, ayaw mo sa akin. Feeling Wal, niya. Feeling niya, pero wala naman. Pero pag tinanong mo yung kabila, kabila wala, wala, naman siyang iniisip exactly. na ganoon. Exactly. Tinam, pero yun na, and it's just because, meron din, may pinanggagalingan din kasi. May, hugot, hugot. may, hugot, siya hmm. sa sama ng loob niya, simula bata pa, rejected ah. siyang bata eh. So, dahil ang Pinoy, hindi alam paano i-process yung emotions o yung mga hurt, yung mga rejection, bitterness, minilanghiya ako ng parents ko, uh, iniwan ako, uh, inakusahan ako. So, nangyayari, pag may katrabaho siya ngayon, ang dami niyang iniisip na pag tingnan mo sa kabila, wala naman. O kaya lang, eh kasi sir, emotions ko to eh. So, ako parang opa paano? Yes, eh, sa bagay, emotions mo. Kaya lang, pag wala kang pruweba, sinabi na nga ng tao, wala siyang sama ng loob sa ah. trabaho lang. O bakit mo pinipersonal? Naalala ko may sinabi sa akin yung mentor ko. Parang kasi meron akong isang mentor na laging validate your feelings, validate your feelings. Mm. Pero yung isa ko namang mentor, sabi niya, oo, valid nga yung feelings mo. Pero yung basis ba ng feelings, you have a reason for that feeling, but is that feeling true? Ah, oh, yun, yun. yun, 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 eh. Meron Ma bang facts? May pruweba ka ba? Oh. Kasi minsan, ang daming feelings, pero pag tinanong mo na yung pruweba, bawa, sabi nung tao sa atin, di ba? Feeling ko ayaw niya sa akin. O di feeling ko ayaw sa akin. Di ko na siya kinausap. <laughs> pero, pero nung tinanong na in front, di ba? Mm. Nag, nag counsel tayo, harap-harapan sila. oh sabi nung iba, sabi nung, ka, o, sabi ko, sabi mo, yun ang feelings mo. Okay. Kabila, totoo ba ayaw mo siya? Hindi. Wala, wala akong iniisip na. Exactly. Yun. So, walang iniisip yung kabilang tao, pero yung isang taong offended masyado, nilagay niya na sa utak niya kasi nararamdaman ko, it must be true. Uh, like, for the uh, same ilang beses na to nangyari, I think, in hallways and schools and offices everywhere. Yung minsan may nadadaanan ka sa hallway tapos hindi ka pinansin. Yun, inisipan mo na yun na masama. Uh, huh? exactly. ginawa ko sa kanya? Exactly. Nagkamali ako? Alag, galit na siya sa akin. Ah, ganon. Hindi ko na rin siya papansinin but you don't know what if namatayan yung tao or alam mo yun hindi alam mo gito ha I'll make it very light ah. Oh. alam mo totoo yung sinasabi mo eh sa Pinoy culture hindi ka lang grinit hindi ka lang grinit sa hallway <laughs> iniisipan mo na na kung ano-anong nega yung friend mo di ba pero ang totoo nun wag, wag tayo pumunta doon sa extreme may namatayan oh. no may iniisip siya oh, nung nasa oh. nung nasa hallway siya may iniisip siya paano ko ba lulutasin to eh hindi uh -huh. kanya na hello. Uh -huh. Ikaw naman iniisip mo ay ayun niya sa akin. Diba? kinakargahan mo na wala naman. Yeah. Oh. So if you don't want to be easily offended, you have to you have to stop believing na lahat ng emotions natin ay tama. You have to train mm -hmm. yourself na I can only believe my feelings if there is strong evidence. Pag wala kang strong evidence, example, niyaya kang kumain. Mm. Tama? Yung friend ko, kiniyaya kumain. Hindi naman siya galit siya yeah. But mo kinakargahan? Yeah. Tama? Okay, oh. So, kung pag kinakargahan mo, feeling mo siya yung masama, ikaw ang kumakarga. Uh, ikaw yung nag-iisip, iniisipan mo siya ng masama. Nang masama. O kasi, criticize ka niya na hanggang trabaho lang, ikaw naman, pinersonal mo. Uh. So feeling mo siya yung masama pero actually hindi naman siya masama. Tama? He's just, may boundary siya na eto ang mali mo sa trabaho oh. pero after nitong meeting, gusto kita eh, kain tayo together. Yeah, yeah, yeah. Wala siyang karga sayo pero kinakargahan mo siya True. ng hindi maganda. Oh, o, hindi mo ha? sabi dito ni Joanna Carl, I think, I think kapag Nag-work ka na sa abroad, nagiging exposed ka na sa iba't ibang characteristics or culture. You're starting to weigh or analyze things mm. or the situation. You're more likely to choose the best outcome, kumbaga, hindi lang one-sided Filipino thinking, nagiging broad 'yung understanding mo. 'Yon. Kaya napakaganda talaga mag-travel. Oo. ang ganda mag-travel. Ang ang ganda, ang ganda sinabi niya na ni Joanna na lumalawak 'yung 'yung anggulo. Ang daming anggulo ngayon. Eh. So, yeah. example, 'yung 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 inaayos nating away last week yung feeling ko di niya ako gusto kaya di mo na rin siya kinausap di ba yeah. nung tayo na yung nakiki, nag nag-aawat oh parang we had to let everybody talk di uh -huh. ba na ano bang side mo anong side mo so may packet na tama may mali yung isang tao may paket uh -huh. ng tama mali rin yung kabila o oh, di after a while nagsorry niya yun yung nagalit uh -huh. nagsorry siya eh, na ay Sorry ah, iniisipan kita ng hindi maganda pero actually okay ka pala. Brad sorry, di ba gano'n? O di kasi nga wala namang pruweba yung nararamdaman mo but if you keep believing your emotions, Your emotions are right. O di hindi ka magiging better in handling offense. Hmm. Because maraming times our emotions hindi tama, hindi tama eh ang Pinoy kailangan ay kasi nararamdaman oh. ko eh. Parang gano'n. <laughs> o kaya nga o bakit yung uh, yung feelings minsan, di ba? Parang, example, yung mga na heartbroken ka, mm. oh, sinabi ng feelings mo, tama yung lalaki. O oh, ngayon, alam mong mali? Because si... you... mga ginawa siya na hindi okay. No, hindi. Hindi kasi ka sa lalaki. Oh. oh akala mo tama. Uh -huh. Oh. Ayun. You look back. At that time. At that time, you uh -huh. felt... Ah, pray mo nga na sana magkatuluyan uh -huh. kami. Oh, jeez. Lord, <laughs> sana magkatuluyan kami. O oh, ngayon, after 15 years, you realize, Lord, thank you, hindi kami nagkatuloy yan. Tama? Mm. Oh. Why? Your emotions lied to you. Nung bata ka, ang pakiramdam ng emotions mo, ah, tama to. Lord, mm. Lord, please ha. Ito na, ito na talaga. Huwag ka na magtingin, huwag ka na tumingin ng iba. Parang uh. gano'n. Oh, 15 years later, tumanda ka. Ay, buti na lang talaga, hindi kami nagkatuloy. Di, di ba gano'n? Oo. Oh. oh, kasi nga, so what does it mean? Your emotions are not right. No. Oo. Oh. So kailangan, mabuksan tayo minsan na para maging better in handling offense, you have to check your own emotions. Mm -hmm. Nasaan ang prueba mm -hmm. Ano yung angulo nung kumakausap sa akin? Mm -hmm. Tsaka, may boundary, na may personal ba siya? Mm -hmm. O kinokorek lang niya ako dun sa paket? Right. Uh, parang ganon. I think napakaganda nung dun sa usapan na yun, may ginawa tayo na I think very practical siya. Meron kasing isang linya doon kung saan na-offend yung isang tao. Tapos, pero yung linya na yon nung tinanong niya, oh, may mga, may mga tatlo o apat na other people in the room na hindi ganun ka-emotional. Nung same line na yon sinabi doon sa tatlong tao. <laughs> yung same line na yon sinabi doon sa ibang tao. Hindi naman sila na-offend. So actually, talagang kitang-kita na siya lang talaga yung na-offend na sa exactly, linya exactly, There was nothing offensive in that line. Yes. Na-offend lang siya kasi merong ibang, ibang ano eh, ibang situation eh, na kinargahan niya. May, may, may karga siya eh. M ma ma alam it mo? Had nothing to do with the person na nagsabi ng linya. Alam mo, sobra sobrang nakakatawa to si Karen Tan Bersalona. basahin mo, tinama, mo. Hindi ka lang nag-read kasi walang suot ng salamin, nag-overthink. <laughs> Yon, oh, nangyari na sa akin yan. Wala akong salamin. Hindi ko siya nakita. Kasi alam ko naman mag-hi hindi ko siya kilala. Tapos yun, sabi daw, naggalit nag daw ako sa kanya. Oh my God. Hindi, lang kita nakita. Di, di, ba? Di ba, di ba nakakaya na iniisipan natin yung tao ng masama? May gra ang taas lang ng grado niya. Wala siyang ba, contacts oh? araw na yon, oh. Di ba? Parang ganon. Tapos di ka lang pinansin, kinargahan mo na lang kung ano-ano, di ba? Parang, my God. Uh, so, ito ah, yeah. ito. Ano yung sabihin itong privad, privadu? How about may nagdadamdam daw sa mga reposts and shares from RMPH? Usually mga older generations. Well, alam mo kami, honestly, uh, tanggap naman namin why. Because, for so many decades already, wala namang kumukontra sa mga maling extreme na tinuturo ng yeah. older generations. Example, family is love, hindi ka pwedeng humindi. O, so kinalimutan na yung responsibility. O walang kumukontra sa honor your parents. Kailangan lahat daw ng sabi ng parents, tama. Eh hindi naman totoo. Ang dami namang magulang na may paket na pagkakamali. O, so, will they be happy sa mga post namin? We're sure hindi naman. Tama? Yeah. So we are okay with that. Okay lang yan, may nagdadandan. That's part that's part of ano eh, that's part of the conversation. kasali na yan, parang ganoon. Kasali na yan. Yon. Okay. So okay na. Ano na tayo? Kota na tayo. O basta ganito ha. ibalik natin yung banner. So, how to be better na na paano bawasan ang pagiging maramdamin? I think we discussed two uh, basic ideas. Number one is magkaroon Besides having financial boundaries, maglagay tayo ng emotional boundary na pag sinabi ni ng ng boss natin na may mali tayo sa isang bagay. Hindi siya nag-agree, nag away whatever. Pag hindi niya din na, pag, pag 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 nag away kayo doon and then after nung away, sabi niya Tara, kain tayo. Tapos parang wala. O, ibig sabihin, hindi kanya pinepersonal personal yeah. tama. Ibig sabihin, disagree siya sa atin doon sa paket pero yung kabuuan natin, uh -huh. gusto niya tayo. Uh -huh. O di wag mong kargahan yon by gaganti ka ngayon na. Ay, hindi. Ayoko ha ayaw, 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 ayaw makikain sa sayo Kasi pag kinargahan mo yon, ikaw na ang may karga. Hmm. Tama? Hindi wala namang oh, karga. Ikaw na yung bad guy. Oh, ikaw yung madilim. You made yourself into the bad guy. Oo, oh, hmm. parang ganon. So, uh the second idea. So yun yung isa. Magkaroon Boundaries. ka ng emotional boundary na pocket lang ang pinag-disagree namin ni boss sa trabaho, professional. Mm. Merong boundary sa personal. Hindi damay yung personal namin. Kaya, sabi nung Singaporean, kain tayo. Tama? Mm. Ngayon, kung kung medyo overly sensitive ka, ay, ayaw nyo sa akin. Ayoko, ayoko makikain. O di, wala kang boundary. So, lahat pe-personalin mo. Ah. Oh, so, you have to establish an emotional boundary 'Wag mong uh, laliman yung offense kasi 'yun trabaho lang, packet lang naman ang dinisagree niyo. Yep. O 'wag mo na idama yung personal. Those the other one, yung sinasabi natin na, ano yung dito sa huli. Uh, besides besides putting emotional boundaries, 'wag mong kargahan, 'di ba yung sinasabi mo na ayaw nyo sa akin eh kaya gaganti na lang ako. Uh. Eh wala ka namang pruweba. So or hindi ka finance uh -huh. na hindi mo alam bakit. Uh -huh. So second second uh, tip namin pag ang pa, pag ang pananaw mo everything i feel 100% is tama, you will never get better. At tama? Bakit? So you will never mature. You'll never mature mm -hmm. kasi kahit walang pruweba o hindi naman talaga iniisip ng tao. Basta nararamdaman mo tama, mm -hmm. o di you will always put yourself in a dark place. Kahit na yung tao gusto ka naman, gusto ka gusto gusto makilant siya Or wala namang iniisip na masama sa Exactly. Uh, just mm -hmm. like yung tinulungan natin, 'di ba? Dalawang lalaki uh -huh. yon pero kinakargahan nung isa eh wala naman sama nang yung isa. Trabaho mm -hmm. lang naman, o, Kaya lang pag ang kasi ang pananaw nung isa is all my feelings are right. o kaya we had to teach him na yung emotion mo, yes, nararamdaman mo siya, but ano ang pruweba? So, nung dulo, na-prove natin na yung kabilang lalaki, walang iniisip na masama, uh -huh. o di nag-sorry siya ngayon. Ay, sorry ah. Parang Brad, iniisipan kita ng masama. So, after he apologized, gumaan siya ngayon. Kasi nga, yung feelings niya, wala namang pruweba. Wala kang pruweba. Yung you fairness don't have... sa kanya, not many people, pag, pag sinabihan mo ng ganyan, will respond na magsusorry minsan ano yun mo pa yan eh, I-prove -ip mo pa sa kanya bago niya ma-admit uh, na mali siya. Kasi, di ba, noong umpisa pa lang, galit na galit siya, talagang nanlilisik yung mata niya. Kaya lang, kaya lang you have to be strong ah. When, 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 you're counseling emotional people, kaya ah, matatag ka talaga na, okay, yeah. salita ka. Pero pagkatapos mo magsalita, yung kabila na, minsan they cut off each uh, other. Ah, pin pinagbabawala namin yun, parang pag binigyan ka namin ng space magsalita, sabihin mo lahat. Oh, tahimik yung kabila. Oh, ngayon, tapos ka na. Okay, okay ka na. Tama ka dito, may point ka. Kabila. O pagkabila naman, siya naman magsalita. Pero yung ikakat mo, di ba? Somebody cut uh, yeah, yeah. that conversation eh. Pag emotional. O, ng kabila, kasi, eh. kasi pag emotional ka, kinakat mo yung kabilang yeah. tao. Hindi rin maganda yon. So, uh, we do not allow that. Pag nag-cut off, oh, stop. stop. Pa, uh, time niya ngayon magsalita. Pabaya mo siya magsalita. O, so ngayon, nung nagkarainigan sila, tama? Pinili natin yung may pruweba. O, to tama o. Oh. At mm. kabila, do you acknowledge? Ayun, may pruweba siya, o tama? Oo nga, may pruweba. In fairness naman, na-acknowledge uh, niya. Oh, in fairness, naayos din kahit papano. Mm. O kaya lang, yun yung tinuturo natin dun sa nagkarga, yung na-personal na wala ka namang pruweba. Kaya lang, yung, yung feelings mo. Yung, mo oh. yung kinakarga niya, wala na dun sa issue na pinag-uusapan. Wala na, yes. It's wala about na. somebody else. Mm. Tapos, mm. ni-remind lang siya uh. nung, yung current na fight. Mm -hmm. Yun, parang ganun. Oh, so, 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 alam mo, lahat ng tao hindi same eh. Even yung mag-asawa, hindi naman 100% nag-agree, di ba? Pero you just, uh, pwede naman makipag ng healthy, pwedeng mag-disagree kasi gusto mo ng sinigang, ayaw niya ng sinigang, gusto mo ng adobo, ayaw niya ng adobo, di ba? Ganon. Pwede mag-disagree, pero only disagree in the pocket. Oh, kung adobo ang pagkakaiba nyo, o di, alam mo paborito ko tong adobo sa puti. Yak. O di ba sabi kabila? Yak. O okay lang. Tama. Pero mahal nyo pa rin isa't isa. Yeah. Kasi hindi naman dama yung buong pagkatao mo. Doon lang kayo mag-disagree doon sa pocket point. O. So, wag natin bubuuhin yung napakaliit na pocket of disagreement kasi malit yeah. maliit lang yun eh. Ayan. Sana if you've learned something on dito, paano mabawasan ang pagiging maramdamin, share it to your friends. Tapos kung kayo, may story kayo na maganda, isulat nyo sa comments para ma-feature namin. Alright? This is Relationship Matters. Saying, wag pera-pera lang ang pagkuha ng Ninong at Nina. We'll see you next time!